Hello guys! For today's video, samahan nyo kami sa aming pag-rides papuntang Baler, Aurora. Alright, nandito na kami ngayon sa San Jose del Monte, Bulacan. Dito nag-aabang ang mga kasamahan namin. Let's go! Sa lubak. Ha? Ang lubak yan. Binggo eh. Ha? Binggo. Kaso konti lang. A few moments later. To 34 AM, nandito na kami ngayon sa SM San Jose del Monte, Bulacan. Mga 5 oras pa ang tatahakin namin papuntang Baler. Nag-stop over muna kami dito sa gasolinahan sa May Angat dahil biglang bumuhos ang ulan. Grabe ang paa ng person. Tinatahak na namin ngayon ang bypass road ng San Rafael. Paalala lang sa mga dadaan dito, dahan-dahan lang dahil malubak ang daan lalo na sa gabi. Alos 30 minutos din namin tinahak ang malubak na daan sa kalsada na yun bago kami nakalabas ng bypass road San Rafael. Nagkaroon lang kami ng konting aberya sa motor ni Uncle dahil nagbabawas ng hangin yung gulong niya. Mali siguro ang karga niya pa. Sip-sip siguro yan. At ayun na nga, okay na. Salamat sa iyo kuya. Shout out sa iyo. Ingat po. Let's go! At dito na kami sa Kabanatuan, inabutan ng liwanag. Yo! Yun, nagugutom na si Boss Robert, kaya maghanap kami ng makakainan namin. At yun na nga, kumain na kami, kanya-kanyang orderan na lang dahil gutom na ang mga persons. Alas 8 na ng umaga nang makarating kami dito sa Pantabangan. Ang ganda na ng mga view dito mga guys. Ang sarap sa pakiramdam. Tanggal ang pagod mo sa biyahe. Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is old there, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home, country road. 8:37 na kami nakarating dito sa Welcome Aurora. Huminto lang kami saglit at nagpa-picture-picture. At nagpagas na rin kami dito sa may Petron at konting pahinga dahil malapit na kami sa Baler, Aurora. Kasi yun, gaplik.
My spirit hangs lying so blue. Just watching you from a shade of glass rain. Daydreaming about you and me, kissing the rain just like the movies. You're so cool, you're colder back on the tan. Girls get crazy, can't stop to scream. Love you, but you don't know me at all. You're so cool, that's colder back in the state. Girls get crazy, they want me dead. Love you, but you don't know me at all. Nandito na kami sa Baler. Salamat sa panonood. Paalam!